TV. Here, we will be showcasing videos of our comedy skits, gags, life vlogs, travels, and many more. Your subscription means so much to us. To help us grow our channel even more, please hit that subscribe button and leave a like. It truly means so much to us. And if you would like to get notified on our latest videos, tickle that bell icon and set it to all. Introducing the cast and crew of Bastos Gang TV! Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Yummy yum, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Yummy yum, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Han, dito na tayo kumain sa Bagong Buhay restaurant. Ah, sige. Good morning, ma'am, sir. Welcome to Bagong Buhay restaurant. Morning, ma'am. Ano po ba? Ikaw, ano nung order? I favorite beef steak. Ito na sa akin. R&B lechon manok. Ano po rice niyo, sir? Fried rice or Isang lechon manok, R&B. Reggie, bakit na lang ako sa table nila ni ma'am, sir? Thank you po. We will serve the food for you. Order, ma'am. Thank you for meeting. Pizza manok. Han, ang sarap ng pagkain dito, no? Oo. Pero may iba ako, Han. Bakit ngayon mo lang ako i-donate at hindi kahapon? Ha? Eh kasi si boss eh. Hindi niya ako pinayagang umuwi agad. Wow, ang workaholic ng boss mo, ha? Workaholic? Hindi ah. Eh, Valentine's na Valentine's. Nagtatrabaho kayo eh. Diyan ka nagkakamali. So, ano ba yung ginawa niyo ng boss mo sa office? Araw ng mga puso, di ba? Eh di nag-date. Babe, alam mo, nagtatampo ako sa'yo. Ha? Eh bakit naman? May nagawa ba akong mali? Ano? Hindi mo ba gusto yung pagkain dito? Pwede naman tayong lumipat ng ibang restaurant, di ba? Kung ayaw mo dito. Gusto ko naman, pero ikaw kasi, ngayon mo lang ako dinate. Ah, ganun ba, babe? Pasensya ka na, ha? May niskaso lang ako kahapon kaya hindi kita nasipot. Promise, di na talaga mauulit. Ano ba kasing nangyari? Sa totoo lang, nakipagbubugan ako kahapon. May pasapa nga eh. Bakit? Paano? Eh paano ba naman? Ikaw ba naman halikan yung kadate mo sa harap mo? Hindi ka ba magagalit? Kumain ka na nga lang. Babe, ano yung nasa cellphone mo? Ha? May tinext lang ako. Mamaya na yan, nagde-date tayo eh. Ha? Hindi pwede. Ano hindi pwede? Mahalaga ba yan? Eh malamig na yung pagkain mo oh. Oo, mahalaga to. Nagpapa-deliver kasi ako ng rose na ibibigay ko sa'yo. Wow, shit mo naman. Eh, panino ka pala nagpa-deliver? Sa asawa mo, delivery man siya, di ba? Babe, nagustuhan mo ba dito? Of course, babe. Mahal na mahal mo talaga ako. Oo naman. Alam mo namang mahal na mahal kita, di ba? So ano, tara na? Babe, wait lang, may tumatawag na. Hello, mahal?
Ano? Eh bakit naman? Magpapaliwanag ako, okay? Magpapaliwanag ako. Hello? Hello? Sino yun, babe? Asawa mo? Ano daw sabi? Diyos ko, babe, kinakabahan ako. Yung asawa ko nakikipag-iwalay na sa akin. Ha? Bakit? Kasi nalaman nila na may relasyon tayo? Oh my God! Paano niya nalaman, babe? May nagsumbong ba? Diyos ko, babe! Nakokonsensya na talaga ako, babe. Sorry talaga, please, sorry. Babe. Ha? Huwag ka nga OA. Ha? Eh hindi lang naman ikaw yung kabit ko, no? Huwag ka nga assuming. Pag inimbita sa birthday sa ibang bansa. Thank you for inviting. Sa Pinas, walang lasa yung juice nila. Ang liit pa ng Shanghai. Yan ang Pinoy! Mahal, buti hindi ka nagsasawa dito, no? So far, hindi naman. Masarap kasi may pagkain dito. Oh, may tumatawag, oh. Sino ba yan? Huwag mo sasagutin yan, ha? Uy, hindi pwede. Ha? Bakit? Sino ba yan? Uy, baliw. Asawa mo kaya to? Bakit daw? Ano kailangan sa'yo? Ayun, nagsusumbong na naman kasi daw nangangaliwa ka. Babe, pwede mo ko dinate kahapon. Pasensya ka na, babe, ha? Nabusy lang talaga ako. Sayang. No choice na ako, eh. Tsaka marami kasing customer na pumunta kahapon sa shop, kaya hindi ko maiwanan. Ako, sayang na sayang talaga. Eh bakit naman? Eh at least nga, di ba, nakapag-date tayo ngayon? Eh kasi kahapon walang tao sa bahay. Malis yung mga magulang ko. Eh nakascore ka sana. Oh babe, bakit ngayon ka lang? Ayan tuloy, nauna na akong kumain sa'yo. Nakakatampo ko naman eh. Ni hindi mo na nga ako dinate kahapon. Tapos, late ka pa din ngayon. Wow! Hey babe, Diyos ko! Kahit ngayon naman eh, ayoko makipag-date sa'yo. ha? Pinilit lang ako ng nanay ko na makipag-date ako sa'yo ngayon. Han, bakit ba ngayon mo lang napag-isipan na i-date ako? Pasensya ka na, Han, ha? Tinapos ko pa kasi yung mga pinagawa ng boss ko sa akin, eh. Ganun ba? Kumain na nga lang tayo. Oo. Bakit ka ba nag-aalala? Eh, ang importante, nag-date tayo ngayon, di ba? Eh paano hindi ako mag-aalala? Eh sabi nila, ang dinidate lang daw sa February 15 ay yung mga kabit. O, tapos? Eh baka kasi isipin ng mga nakakakita sa atin na ako yung kabit mo. Huwag kang mag-alalahan. Di nila iisipin yon. Kasi, wala namang kabit na pangit, di ba? Ano? Totoo naman na! Oh, ba't parang galit ka? Ikaw kasi. Bakit ngayon lang tayo nag-date? Dapat kahapon. Kasi Valentine's. Ay, nako. O ano? Wala kang masabi? Siguro may bangkalit ka kahapon, no? Tumahimik ka nga dyan. Kahapon pa ako dito. Ikaw nga tong di sumipot eh. Ayan, panis niyo yung pagkain. Babe, pasensya ka na ha. Ngayon lang tayo nakapag-date. Ayos nung babe. At least nakapag-date pa rin tayo, di ba? Oo nga na. Ah, babe ah. Ang sweet naman ng babe ko. Siyempre naman, no? Pero, ano nga bang ginawa mo kahapon? Saan ka ba nagpunta? Sa motel. Ano? Sa motel? Manluloko ka? Hayop ka? Ba't mo naman ako sinampal?
Di ba sabi mo galing kang motel? Sino yung kadate mo? Sino? Ka-date? Babe, nakalimutan mo ba? Security guard ako doon. Straight ang duty ko.